Dito sa Air Summit Gourmet, hindi lang heaven sa sarap ang ino-offer nila ng mga dishes. At sa sobrang enjoy mo sa pagkain, parang lumilipad daw ang pakiramdam mo, as in literal. Dahil sasakay tayo sa eroplano. Uy. So dito, para talagang airport yung treatment niya. So first na mangyayari is mag-check-in tayo. Okay. Parang gusto ko yung cheesecake. Saka yung crepe nila. Banana crepe. Okay, thank you. Okay, thank you. Passengers are going to get ready for boarding. Please proceed to the entrance gate. Thank you. Grabe. Oh, di ba? Ay, ito na pala. Thank you. So, ito yung passenger name namin. Tapos, nandito yung number ng table. So, yung seat number namin, basically. Galing. Time to board. Well, nandito na. Ay, excited na ako sa food. Hi, good morning. Nakapang FA din sila. Wow. Hoy. Salamat po. Ay, green yung crepe. And hindi lang desserts yung sinuserve nila dito. They also have steak. They also have meat dishes like meron crispy. silang pasta, like scallop pesto. Also soup. They serve soup, cream of pumpkin, and smoothies and juices. Wow. Enjoy talaga Tapos dito. meron din silang bar, which is very interesting. Sarap, di ba? Mas masarap pag ako yung nagsusubo sa'yo, di ba? Paano kaya nila nadala dito yung eroplano? They said piece by piece daw nila dinadala. This is originally from Clark, Pampanga. And Instagrammable yung mga... Yung Tama. Ito, Instagrammable yung buong place. Tama. Tapos lalo The na food ito. as well. Wow! Ocean seafood appetizer, di ba? Grabe. A set Tingnan of mo. squid calamari with some macaroni salad, Tempura. And cream dory. cream dory, At tapos ito yung potato wedges at and baked tahong. Ito yung pinaka... Feeling ko ito yung pinaka magugustuhan natin. cheese. Yes. Shimyu. Grabe. Fresh na fresh. It's good. Ang taba nung shrimp. Ano mo ba? May kasabihan dito sa cherry na to. Pag nabuhol mo daw siya, Using my tongue. I'm a good great kisser. kisser. Totoo ba yun? Sige nga. Wala nangyari. Wala nangyari. O, paano, Arra? Mauna na ako kasi kaya hindi ako kumain ng Saan ka pupunta? madami kasi may pupunta ako pa si Rhian. Kakain pa kami. Okay? Okay lang ba? Iwan ko naman sa'yo lahat ng food eh. May magagawa ba ako? Babalik na lang ako agad, ha? Sige. Okay. Bye! Bye-bye! Tayo mo. Pero okay lang din naman nila buhay yung segment, so... Swerte ako. Dodge the bullet. Ladies and gentlemen, thank you so much for flying with us. We should be on the ground shortly.